guys, dito tayo sa Guangzhou. Yeah. Motorworld, Spider empty helmet, and Yamaha Honda Kawasaki. All right. Ikot-ikot lang, sir. Nandito sila, Boss Parak. Boss Parak. At si Boss Chris. Nandito. Kita yung sticker. Idol. Sir. Si Red Sweet, oh. Okay, sir. Red Sweet. Motorcycle Studio. Boss Parak. Idol. Meron kaya sticker si Red Sweet? Kita na sticker kay Red Sweet. Sir, may sticker ka? Ah, picture. Hello, sir. Idol. Basta, sir. Medyo lang, sir. Tuloy mo na, malay mo. Maniyat sa ano ka. Matagumpay. Ano? Ilang bukas na lang yan. Test drive si Red Sweet. Hindi na tayo. Day 3 na. Unang-una natin makakasalubong si Sir Alfred, tapos si Sir Reed. Eto na sila, patawid na, guys. Hello, Sir Reed. Sir Alfred. Dito, sir. Ay. Sir Alfred. Hello. Uy, thank you. Yeah. Kita tayo sticker kay sa Boss Reed. Kita tayo. Cameraman ko siya eh. Pero di ko na alam yung sa akin dito. Yan sa akin. Ay, ito. Camera.
Pag na-cellphone yung ako. Masa pa ba? Papirma kay boss. Saan nagpa-flash? Oo nga, no? Nakulay ah. Oh, yan. Salamat yan. Thank you. Ito maganda sa kanya guys, naka-inverted port na siya. Ayan, look. Angas. Tignan natin yung Winner X. May vent siya oh. May butas pala oh. Yung para sa kuhan. Busy si Sir Reed natin.